Can I have some ice, please? Kayong magnanay talaga. Tuwing nagtitiktok na lang ako, nanonood ako. O wala nga nanay mo dito. Ikaw naman. What? Welcome everyone, I'm D-Mags and you're watching Simplehan lang, which helps you build your cooking ideas more interesting, fun, and easier. So grab a beer, sit back and relax while I show you how to make my favorite star ng festahan, pork menudo. Psst! Complete ingredients. It's all in the description below. See you. Menudo is one of my favorite Pinoy dish, pero isa siya sa pinakaayaw kong lulutuin. So every time my wife is asking me to cook some menudo for her, medyo nagme-make face ako dahil alam kong medyo may kahirapan. Hindi lang dahil sa marami siyang ingredients, pero just to tell you the secret of I would say perfect menudo, timing is everything. Timing is the key for perfect menudo. Unang-una, ang baboy. Kailangan kasi yung texture niya malambot pag kinagat natin. Pangalawa, yung pork liver. The more na niluluto mo yung liver, the more na tumitigas siya. So, kailangan magsabay yung dalawa sa pagluluto natin. Third is yung mga ingredients niya, yung mga gulay, yung bell pepper, yung patatas, yung carrots. Medyo iba din yung pagkatigas ng mga gulay na yan. So, kailangan mag-match sila, mag-meet sila sa kalagitnaan hanggang sa umabot sa pagluluto natin sa dulo ng sabay-sabay ang paglambot niya. Kasi minsan may nagluluto ng menudo na medyo may katigasan pa yung baboy pero labog na yung gulay, yung patatas. So ang nangyayari, the moment na haluin mo yung niluluto mo or yung menudo, nadudurog na yung patatas dahil hindi nga tama yung timing ng bawat isa. So, kaya isa yan sa ayaw kong lulutuin dahil nga yung timing napakahirap. So, sana po dito sa pinanonood nyo ngayon ay may matutunan kayo or may maibigay ako sa inyong idea para mapasarap ang inyong menudo. Yun lang po siguro. Panoorin na po muna natin yung video ko. Okay? See you! Do not forget to shower pork liver with salt and vinegar. Why? Para maalis natin yung tinatawag na unpleasant odor or yung lansa niya. And also, don't forget to chop separately o durugin yung mga 2 piraso, maliit na piraso ng liver kung wala kayong liver spread. Para the moment na ihalo nyo yun sa ginigisa nating pork, kumakalat na yung lasa niya dun sa pork. Sige po.
See you. For those of you who doesn't know me yet, my name is Dimags, helping you build your cooking ideas more fun, interesting, and easier. And if you like my videos, please consider subscribing. And also, hit that notification bell for you to get updated on my latest videos. See you! Yummy. And there you have it, mga kasimplehan, our menudo. Maraming salamat po sa mga nanood sa inyo hanggang dito sa huli. Pasensya na kayo kasi ganito akong kumain, lalo na pag menudo. Kasi menudo isa sa mga paborito kong pagkain yan. So, titikman ko na yan. Wala na akong ketchup. Sarap to pag may ketchup eh. Dali lang ha. Pasensya na kayo ha. Ganito talaga ako kumain. Okay. Tapos, konting pampaanghang. Okay. Init, grabe. Pasensya na. So, asawa sa Ying,
Ang sarap, sobra. Yung liver, sakto yung lambot niya, yung pork, wala na akong masabi. Kakain na muna ako. Namasay ko. Nagpapasalamat po muli ako sa inyo. Kung meron man kayong komentaryo o suggestion, na please write it down below the comment section. I will try my very best to have it accommodated kasi medyo busy din ako, pero I will try my very best sa na-replyan yung mga request nyo o kung ano man yun. Huwag po kayong mag-alala at bilang pagtanaw ko ng utang na loob sa inyo, sa mga supporters ko, sa mga subscribers ko at yung mga nanonood ngayon at sa mga hindi pa nakaka-subscribe, if you wanted to be part of Simplehan family, please hit that subscription button or the subscribe button, and also don't forget to hit the notification bell para maging updated kayo sa lahat ng aming gagawing videos in the future. Once again, ang kulit no? My name is D-Mags na nagsasabing mas mabango, mas masarap kainin. See you!